Pangit. With Ladies' Choice mayonnaise, makes scrambled eggs creamier, fluffier, and yummier. Ladies' Choice mayonnaise, it makes all the difference. Ang mga estudyante ko, iba't iba ang pangarap. Ang gusto ni Obed, makikiloto. Kahit anong pangarap sila, pag tumakbo ka sa 30th National Milo Marathon, Wag mo. hindi ang tama. Gaano ba? 4 pesos lang. Wow, bango! Bili na ng May tayo yata siya. Sa germs eh, tayo mo eh. Big boy ka na, ha? Hindi nga ako umiyak eh. Dahil big boy na siya, kaya na rin yung mag-sweet and spicy ng lapit ni Pansit Canton. May tamang timpla, may tamang angka, kaya enjoy namin. O kaya? Kaya po! Laging Pansit Canton, sweet and spicy. Alam mo,